Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Yot Yot. Taong 1964, Aborlan, Palawan. Isang maliit na baryo sa Aborlan ang pinagmula ni Yot Yot. Magmula pagkabata, sinanay na siya ng kanyang mga magulang na magtrabaho para kumita ng sariling pera. At dahil sa medyo malayo sa kanila ang paaralan, ni elementarya hindi siya nakatungtong. Wala siyang alam sa pagsusulat. Ultimo pangalan niya. Basta ang alam lang noon ni Yot Yot, magbilang ng pera. Kaso kapag malaki-laki na, medyo nalilito na siya. Pangingisda at pagsasaka ang pangunahin nila roong hanap buhay. Kapag nakakapunta naman sila ng bayan, naghahanap siya ng taong may trabahong ibibigay sa kanya sa loob lamang ng araw. Mas mainam na rin yun para habang may ginagawa ang kanyang ama, siya din naman ay may kinikita. Kumbaga, extra. Bagaman hindi pa gaano maunlad ang bayan ng Aborlan, marami-rami na rin ang mga pamilya roon ang medyo may kaya na sa buhay. Palakihan ng ari-arian at padamihan ng alagang hayop ang usong laro ng mga mayayaman, kaya nangangailangan ito ng maraming trabahador. Pumapabor naman yun para sa pamilya ni Yot Yot, lalo pat malaking bagay na sa kanila ang konting salaping na ibibigay ng mga ito. Alam niyo, Pinuno, habang tinatahak niya ang ganoong trabaho, ni minsan hindi sumagi sa isip niya ang posibleng pagbaliktad ng kanyang mundo. Subalit dumating ang isang araw, bigla na lamang siyang inalok ng isang lalaking nag-utos sa kanya. Ayon dito, nagustuhan niya ang pagiging masinop ni Yot Yot sa gawain, kaya nais niya itong maging katulong. Ibig sabihin doon na siya titira para magawa niya ng maayos ang kanyang trabaho. Dagdag pa nito, kikita siya roon ng malaki sa puntong ang kinikita niya roon, hindi niya kayang makuha sa mumunting negosyo ng kanilang pamilya. Dala ng pagkabigla, humingi si Yot Yot ng isang araw para makapag-isip. Ang gusto niya kasing mangyari, may konsulta muna ito sa kanyang mga magulang at kapatid. Gusto niyang malaman kung sasang-ayon ito sa alok bago siya gumawa ng sarili niyang desisyon. Nang marinig naman ng mga ito ang nais ng lalaki, walang kahit isa ang tumutol. Dagdag pa ng kanyang ina, malapit lang naman ang bayan, kaya madadalaw siya ng mga ito anumang araw nila gustuhin. Sumang-ayon na rin noon ang kanyang ama, lalo pat aminado rin itong kailangan nila ng karagdagang kita. Nang marinig naman niya ang desisyon ng mga ito, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumunod. Kinabukasan, bumalik siya ng baryo bit-bit ang sakong naglalaman ng kanyang mga gamit. Malungkot man sa una, tinibayan niya ang kanyang loob. Pagdating niya sa bahay ng lalaki, nakilala niya ito sa pangalan na Tiburcio. Ama ng 3 supling itong si Manoy Tiburcio. Nasa edad 50 anyos na rin ito, tapos ang asawa niya, mas bata lang sa kanya ng 3 taon. Mag-ara rin ang kanilang bahay at kagaya ng iba, nagmamay-ari sila ng malawak na sakahan at iilan pang mga ari-arian. Marami rin itong mga kalabaw at baka, tapos mga kambing na animoy mga manok dahil sa paggala nito kung saan-saan. Yung mga dating trabahador noon ni Manoy Tiburcio, kasywal na pinapatay lang ang kambing kapag wala silang ulam. Animoy sa kanila ang mga ito, gawa ng hindi na sila nagpapaalam. Dagdag pa niya na may mga sariling kubo din ng mga trabahador nang sa gayoy maging pribado ang kanilang pagpapahinga. Ilang metro ang layo mula sa bahay ni Manoy Tiburcio, matatagpuan ang kanilang mga nakabukod na kubo. Sa gitna naman itong bahagi, may isang malaking imbakan na gawa sa purong kahoy. Nasa likod lang din ito ang mga kwadra at kulungan upang mabilang nila ito ng maigi kapag sumasapit na ang hapon. Base sa kanilang napag-usapan, tagalinis lang siya ng kwadra. Babayaran siya nito ng humigit 200 buwan-buwan
para lamang maglinis ng mga kwadra. Kapag umaga naman, papakainin niya ang mga personal nitong kabayo na ginagamit nito sa paglilibot. Pagkatapos maaari na siyang magpahinga buong maghapon. Simple lang kung iisipin, di ba? Subalit habang tumatagal, may napapansin siyang kakaiba sa grupo ng mga trabahador ni Manoy Tiburcio. Kapag kalaliman na kasi ng gabi, isa-isang lumalabas ang mga ito at tumutungo sa mismong bahay ng kanilang amo. Makailang beses niya na itong nasaksihan, kaya dala ng kanyang kuryosidad, nagdesisyon siyang lumabas din ng 10 oras. Wala mang ideya sa kanyang mga makikita at mangyayari, hindi niya na yon inisip pa. Nung marating niya ang entradang pinto ng bahay, bumungad sa kanya ang mga tauhan nitong nakaupo habang nag-iinuman. Sa estado ng mga ito, akalain mo talagang wala yun doong gagawin, pero nang akmang tatalikod na siya, may nakita siyang 2 taong dumating na may bitbit na sulo at pasan-pasang sako. Gumagalaw ang mga sako, tapos habang papalapit, may naririnig siyang boses na nagmumula sa loob nito. Dala ng kuryosidad, pinili niyang manatili. Maya-maya pa, napansin siya ng isa sa mga trabahador, kaya ang ginawa nito sapilitan siyang itinaboy. Nagmamatigas pa noon si Yotyot hanggang sa bigla siya nitong inambahan ng suntok. Mabuti na lang, lumabas ang amo nilang si Manoy Tiburcio. Nang marinig naman ang nakainitan niya ang pagbukas ng pinto, napilitan itong tumigil. Naging mahinahon ito hanggang sa nagkusa na itong bitawan siya. Huwag ka namang masyadong marahas sa mga baguhan bulsog. Katulad mo rin sila nung ikaw ay bagong salta. Lumapit kay Yotyot. Meron kang karapatan na malaman ng mga bagay-bagay. Nang marinig naman niya ang sinabi ng kanyang amo, tahimik naman siyang naglakad papalapit sa kinaroroonan nito. Pagtayo naman niya sa tabi, itinuon nila ang kanilang paningin sa pagdating ng 2 tao. Hindi nagtagal, nang makaharap na nila ito, may napansin siya roong kakaiba. Yung mata ng 2 kakaiba, tapos yung mga hininga nila, parang kaamoy ng sapatay na daga. Panay din ang pagbuka ng kanilang mga bibig, animoy sabog sa droga. Matapos naman niya itong mapansin, tahimik lang naman niyang pinagmasdan ng mga susunod na pangyayari. Unti-unti na ring lumalakas ang mga tinig sa loob ng sako hanggang sa bigla na lamang nila itong ibinalibag sa lupa. Manoy Tiburcio, 2 lang ang nakuha ng bitag. Nakita namin to kanina eh. Nagmamasid sa isa sa mga bahay ng kadugo ninyo. Hinala namin, natunugan na ng mga ito kung sinong utak sa paghuli ng kanilang mga kauri. Hindi magiging maganda ang mga susunod na gabi. Kaya kung ako sa inyo, magsipaghanda na kayo. Pagkalahad naman ito ng ulat, tumangulang naman si Manoy Tiburcio. Yung 2 nitong kasama, humugot na rin ng mga talibong nila, sabay taga sa ulo ng mga nilalang na nasa loob ng sako. Habang ginagawa nila ito, panayang pag-ungol ng 2 na animoy mga asong unti-unting binabawian ng buhay. Hindi nagtagal, nawala ang mga boses na nagmumula sa loob. Nang mapagtanto naman ito ng mga kasama niya, agad nilang kinalagan ng tali. Paghugot nito sa mga labi, tumambad sa kanyang mga mata ang bangkay ng 2 tao. Hindi niya ito kilala, pero hindi niya maiwasang makaramdam ng takot at pagkabahala. Sa isip-isip niya, parang nagkamali siya ng desisyon sa buhay. Ang una kasing sumagi sa kanya, mga mamamatay tao ang katrabaho niya. Siyempre, alang-alang sa kanyang kaligtasan, alam niyang hindi ito pwedeng ipagkalat. Konting pagkakamali lang, di malabong siya ang susunod. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, bahagya siyang tinapik ng amo niya para maliwanagan siya tungkol sa mga nangyari. Base sa salaysay nito, malayo sa pagiging tao ang 2 yon. Maaring isipin niyang kagaya nila ito, subalit ito na mismong nagpatunay
na imposible itong mangyari. Upang mapatunayan din ang alegasyon tungkol sa kanilang mga pinatay, kaswal nitong kinuha ang ulo ng isa sa mga nilalang. Pinakita nito sa kanya ang mapupula nitong mga mata, maging ang lalamunan nito na merong 2 butas. Ayon sa amo niya, hindi yun normal sa isang tao. At ang nilalang lamang na merong ganon ay yung mga taong ibinenta na ang kanilang mga kaluluwa sa demonyo. Dagdag pa ng amo niya na kaya alam niya ang tungkol dito ay dahil sa maging siya man, nagbenta rin ng kaluluwa. Matagal na panahon na siyang naging utusan ng mga demonyo, ngunit sa katagalan nakahanap siya ng paraan kung papaano makaalis sa kadenang nagdudugtong sa kanya at sa demonyong napagbentahan niya ng kaluluwa. Nung may sa katuparan na niya ito, binago niya ang kanyang mga gawain. Alam niyang hindi ito sapat para mapatawad siya ng may likha, subalit hanggat nabubuhay siya, palalayain niya ang lahat ng mga katulad niyang biktima. Pasensya ka na, Yotyot, kung naidarag pa kita sa ganitong problema. Wala na akong tauhan ditong mapagkakatiwalaan, kaya humanap ako ng mga katulad mo. Mga taong madaling magbigay ng kanilang katapatan sa mga katulad naming nag-aalok ng napakagandang buhay. Huwag mong babaguhin ang ugali mong yan, dahil ang katapatan ang susi para makuha mo ang loob ng isang tao. Kapag napatunayan mo ito, higit pa sa pamilya ang pwede nilang ituring sa'yo. Mariing ding inilahad ng kanyang amo, hindi mag-iiba ang kanyang trabaho. Yun nga lang, obligado siyang makasilay ng mga bagay-bagay na hindi pangkaraniwan sa mga mata ng isang individual. Kinakailangan din niyang maging matatag at iwasang makaramdam ng pagkabahala sapagkat kahit anong mangyari, mananatiling sila ang magwawagi. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya. Kinabukasan, nagpatuloy ang kanilang pangkaraniwang gawain. Yung mga katrabaho niyang pumatay sa 2 aswang, halos hindi na rin niya nakitaan ng pagiging mabangis. Animoy sa gabi lang nagbabago ang pag-uugali ng mga ito. Para naman mawala ang kanyang alalahanin, minabuti niyang gawin na lamang ang utos na para sa kanya. May mga pagkakataon mang nakikipag-usap ang kanyang mga katrabaho, kaswal niya itong pinapakisamahan. Mas mainam na to, kesa naman palakihin pa ang tensyon na namamagitan sa kanilang lahat. Dumaan pa ang mga araw, gabi-gabi na siyang nakakasilay ng ganoong pangyayari. Di lang yun, mas lalo ring dumarami ang mga sako nilang dala sa puntong umaabot na ito ng 5 hanggang 10. May mga bata na rin itong nakukuha na ayon sa kanila ginagamit ng mga nilalang para sa pagmamanman. Dagdag pa ng mga nanghuhuli, wala na silang magagawa para mailigtas ang buhay nito. At upang mailigtas ito mula sa galit ng apoy ng impyerno, kinakailangan nila itong hatulan ng kamatayan hanggat wala pa silang nagagawang mortal na kasalanan. Nang malaman naman niya ang tungkol dito, hindi niya maipagkakailang naunawaan niya ito. Subalit, habang nagkakaroon siya ng kamalayan sa ganoong gawain, mas lalo ring tumitindi ang panganib sa buong paligid. Isang gabi, bago sumapit ang pagbalik ng mga tauhan ng kanyang amo, may nakita silang grupo ng mga nilalang na gumagapang papalapit. Nataon din noong umuulan, kaya sa halip na direktang salubungin ng mga ito, napilitan ng mga kasama niya na tumungo sa bahay ng amo nila para maghintay ng utos. Akmang bubuksan na rin niya ang pinto para sumunod nang bigla siyang makarinig ng angil malapit sa kinaroroonan niya. Alam ni Yotyot na mula ito sa mga nilalang, kaya imbis na tumakbo dahan-dahan niyang tinarangka ang pinto. Kalmado rin siyang nagtago sa ilalim ng higaan niya habang pilit na binabagalan ang kanyang paghinga. Makalipas pa ang ilang minuto, sumiklab ang kaguluhan sa lugar. Marami sa kanyang mga katrabaho ang walang patid na sumisigaw habang nakikipaglaban sa mga ito. Hindi lang yon, meron din siyang narinig na malalakas na lagabog kasabay ng mga iyak at paghingi ng tulong.
Sa kabuuan, tumagal ng halos humigit kalahating oras ang paglalaban. Pagtahimik naman ng paligid, may mga narinig siyang malalakas na kumpas ng pakpak na mabilis na lumalayo sa kinaroroonan nila. Nang mapagtanto naman niyang wala na ang mga ito, dali-dali naman siyang dumungaw sa siwang para magmasid. Habang ginagawa niya ito, ramdam naman niya ang matinding panginginig ng kanyang katawan, dala ng matinding takot. Maya-maya pa, nang masipat naman niya ang amo nila, dito na siya naglakas loob na lumabas ng kubo. Pagsilay naman niya sa lugar, napansin niya ang iilang mga sunog malapit sa imbakan na unti-unting pinapatay ng ulan. Nabuwal na rin ang mga kubo ng kanyang mga kasama na magdadalawang metro lang din ang layo sa kanya. Nagkalat din ng malalalim na ukas sa paligid, kalakip ng mga malalalim na kalmot ng nilalang sa mga bato at mga dingding ng bahay. Habang binabagtas naman niya ang daan, dito niya nasilayan ang iilan sa mga kasama niyang namatay. Sa 9 na trabahador ni Manoy Tiburcio, 2 lang ang nalagas. Sa panig naman ng mga aswang, nasa kalahati ng bilang ang kanilang napatay. Inaasahan naman nilang silang magwawagi. Ang problema, hindi nila inaasahang may mamamatay sa kanila. At ang pagkawala ng mga ito, ang nagbigay ng matinding dagok sa kaisipan ni Manoy Tiburcio. Naisip ng amo nila, hindi karapat-dapat sa mga tauhan niya ang mamatay ng ganon. Ibinunto niya rin ang lahat ng sisi sa kanyang sarili, sa puntong umabot na siya sa desisyon na itigil na ang kanilang ginagawa. Ngunit nang malaman ito ng kanyang mga tauhan, mariin itong inilahad na nagsisimula pa lang ang laban. Dagdag pa nito na hinding-hindi sila susuko dahil kapag ginawa nila ito, parang pinahihintulutan na rin nila ang mga nilalang na manalasa sa baryo kung saan naninirahan ang kanilang pamilya. Dahil sa ganoong kaisipan ng mga tauhan niya, naibalik nila ang pag-asa ng kanilang amo. Sa halip na magdalamhati sa pagkawala ng kanilang mga kaibigan, nagdesisyon itong ituon ang kanyang wisyo sa paghahanda. Ayon dito, hindi sila maaaring manghina lalo pat ito ang nais mangyari ng mga nilalang. Hangad ng mga itong lituhin ang kanilang mga isip upang sa kasagsagan ng laban, hindi na sila makapag-isip pa ng tama dahil sa emosyon. Dagdag pa nito na, marami na siyang nasaksihang pangkat na bumagsak dahil sa ganoong kahinaan. Nang mapagtanto naman ito ng kanilang amo, agad naman itong pinalibing ang mga bangkay. Di na rin sila natulog buong magdamag upang maghanda ng mga armas habang pinag-uusapan ang kanilang mga plano. Isang deklarasyon ng gera ang ginawa nila kanina. Hindi natin yun hahayaan at mas lalong hindi natin ito aatrasan. Mamaya pagsapit ng umaga, darating ang mga tauhan kong pinatawag ko na. Sila ang magiging katuwang natin sa pagpasok sa kuta ng mga kalaban. Sino man ang walang lakas ng loob at kakayahan, malaya kayong umatras. Yun nga lang, kahit isang kusing, wala na kayong makukuha mula sa akin. Nang marinig naman ito ng mga katrabaho niya, walang kahit isa ang umimik. Sa puntong yon, lahat sila nakatitig lang sa kanilang amo, naghihintay ng mga utos nito. Bawat isa kumbinsido ring sasama sa kadahilan ng alam nila na malaki ang kanilang makukuha pagkatapos nito. Yun nga lang, buwis buhay ang gagawin nilang trabaho. Inaasahan din nilang hindi sila makakauwi ng kumpleto, lalo na't pakikipaglaban sa mga aswang ang kanilang gagawin. Mapanganib man sa mata ng iilan, sadyang hindi nila kayang talikuran ang alok na salapi ni Manoy Tiburcio. Lahat sila naniniwalang ang salaping yon sapat na para makapagpabago sa kani-kanilang mga buhay. Maliban din dito, nag-alok pa ito ng lupa na kani-kanilang paghahatian matapos ang laban. Dahil sa mga ganoong alok, lahat sila matapang na sumunod. Kinakabahan man si Yotyot,
sadyang hindi niya kayang talikuran ang susi ng kanilang kaunlaran. Sumapit ang umaga. Dumating na nga ang grupong pinatawag nito. Nasa 16 katao ang bilang ng grupo at bawat isa armado ng mahahaba at matatalas na patalim. Karamihan din sa mga pumunta. May mga kargang gamit kagaya ng haring bakal, bato-omo at iba pang mga agimat. Nabanggit din sa kanila ni Manoy Tiburcio na ito ang magiging kalasag nila buhat sa mga tangan nitong kakaibang abilidad. Dagdag pa nito na hanggat hindi bumabagsak ang hanay ng kanilang depensa, magpapatuloy ang kanilang pag-usad hanggang sa marating na nila ang pinakapuso ng pugad. Sa pamamagitan nito, may tsansa na silang mapalayas ang mga nilalang at makapaslang ng malaki-laki nitong bilang. Sa sandali ring mapaalis na nila ang mga ito, bukod sa maililigtas na nila ang mga tao sa baryo, makakamkam din nila ang malaking espasyo ng lupa na walang kahit na sino man sa bayan ang naghahangad na magmay-ari. Kapag nagawa na nila ito, ang parting yon ng lupain ay mapupunta sa kanyang mga trabahador bilang karagdagang gantimpala at pasasalamat. Matapos naman nila itong marinig, nagdulot ito ng malaking tuwa sa kanilang mga labi. Alam kasi nilang hindi biro ang lawak ng lupain kung saan nagtatago ang mga nilalang na minsang nakasama ng amo nila. Dala naman ng kanyang kuryosidad, hindi niya maiwasang magtanong kay Manoy Tiburcio. Alam niya kasing napapabilang din ito sa parte ng mga nilalang na yan, kaya sadyang hindi niya maisip kung bakit hinahangad nitong makita ang pagkawasak ng kanyang pinagmulan. Dagdag pa niya na, pwede naman sanang pigilan lang nila ang banta o hindi naman kaya ipaslangin ang mga aswang na naghahanap ng pagkain sa bayan. Mariin din niyang inilahad na dahil sa ikinikilos nila, magdudulot ito ng malaking panganib para sa kanilang lahat. Ngunit, nang marinig ng amo niya ang kanyang salaysay, sa halip na mapukaw ang atensyon nito, nakita niya itong nakangiti habang seryoso ang mga mata nitong nakatitig sa kanya. Kagaya ng sabi ko noon pa, binago ako ng may kapal. At kahit mga kauri ko, hindi ko papayagang sumalansang sila sa aking banal na tungkulin. Wawasakin ko sila sa ngalan ng awa at pag-ibig. Bata ka pa, Yotyot, para maunawaan mo ang lahat. Balang araw pagtanda mo, mapagtatanto mo rin ang mga sinasabi ko sa iyo. Dahil sa sinabi ng kanyang amo, hindi naman niya maiwasang mapatahimik. Ilang oras pa ang dumaan, nagsimula na nga ang plano ng kanilang pangkat. Habang may araw pa sa kalangitan, dahan-dahan na silang umusad patungo sa pugad ng mga aswang. Kalaunan, pagdating nila sa kakahuyan, tumambad sa kanila ang maraming uwak na paikot-ikot sa himpapawid. Nagkalat din sa mga lugar ang mga patay na puno dahil sa dami ng mga mapaminsalang baging na nakapulupot sa kanilang mga katawan. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagpasok naman nila sa looban nito, napansin nilang napakaliblib ng gubat. Wala kang makikita sa lugar, maliban sa mga katawan ng punong kahoy na namumuhay. Lagpas tao rin ang taas ng mga talahib, kaya hindi basta-basta ang kanilang pag-usad. Maliban sa sukal ng paligid, alalahanin din nila ang ahas at iba pang mga makakamandag na hayop na namumuhay dito. Dahil sa ganoong sitwasyon, ginabi na ang kanilang grupo bago sila makarating sa kabilang ibayo. Pagsilay naman nila sa unang bundok, may nakita silang kumpol ng bahay di kalayuan sa dating palayan. Mula sa malayo, akalain mong mga ordinaryong tao lang ang nakatira rito. Ngunit base sa kanilang amo, ito na ang bukana ng pugad ng kanilang kalaban. Walang sabi-sabi, mabilis naman nilang tinahak ang daan at sa loob lang ng ilang minuto, napansin na sila ng mga ito. Maya-maya pa may sumalubong na rin sa kanilang mga tao na binubuo ng 3 matatandang babae at 6 na lalaking nasa 40 pa lang ang edad. Pagharap naman ito sa kanila,
Dito na nagsimulang magsalita ang isa sa mga lalaking nakatayo sa likod ng 3 matanda. Ora mismo, agad nitong nakilala si Manoy Tiburcio kaya hindi na ito nagpaligoy-ligoy pa sa kanyang tanong. Nabanggit din ito na alam na nila ang rason kung bakit yun pumunta, subalit bibigyan pa rin nila ito ng panahon para pag-isipan ng kanilang mga desisyon. Mariin din itong inilahad pagpapakamatay ang plano nilang makipaglaban sa mga ito. Matapos naman itong mailahad ng lalaki, ngumisi lang naman ito habang pinagmamasdan ang kanilang amo. Tumingin ka sa paligid mo, Tiburcio. Baka sa tagal mong paninirahan sa baryo, humina na ang pandama mo. Nakakalimutan mo na ata kung ano ang kayang gawin ng iyong mga kapatid. Kasabay ng pag-uwi ka nito, ay ang pagsilay naman nila sa mga nilalang na gumagapang di kalayuan sa palayan. Kahit papalubog pa lang noon ang araw, nakapagtatakang nakapagpalit anyo na ito. Paglalarawan naman ni Yotyot sa wangis ng mga ito, may mapupula itong balat, tapos parang sa baboy ang wangis ng kanilang muka. May nangingitim din itong kamay at meron itong buntot sa itaas ng kanilang mga tumbong. Kita rin ang kanilang mga kasarian, tapos meron itong mahahabang paa. Pagapang din ito kung maglakad, ngunit napakabilis nito. Dagdag pa niya na, nabanggit din ng kausap ni Manoy Tiburcio na hindi sila ang tipo ng mga aswang na nanghihina kapag tinatamaan ng sikat ng araw. Dahil sa sinabi nito, mas lalo naman yung nagbigay sa kanila ng takot. Gustuhin man nilang umalis noong mga sandaling yon, alam nilang huli na ang lahat. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, dito na nagsimulang umalis ang mga nilalang, bakas sa kanilang muka ang matinding tuwa. Pagbalik nito sa kanilang pugad, bigla naman nilang nasilayan ang pagsugod ng mga aswang na kanina pang nakapaligid sa kanila. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman silang naghanda hanggang sa nangyari na nga ang kanilang kinakatakutan. Pagsiklab naman ng labanan, ramdam nila ang matinding lakas ng mga nilalang na nagmumula sa lahat ng direksyon. Habang tumatagal, nakita niya ang mga kasama nilang may mga kargang anting-anting na isa-isa nang natatalo. Si Manoy Tiburcio naman, napilitan na ring magpalit anyo, ngunit hindi ito sapat para mapangibabawan niya ang malaking bilang ng kanilang kalaban. Dahil sa pangyayari, madaling nalaman ng mga ito ang pangkat nilang binubuo ng nasa humigit 20 katao. Nagsimula na ring magkawatak-watak ang kanilang grupo hanggang sa mapilitan na silang kumaripas ng takbo papalayo. Masakit man para sa kanilang iwan si Manoy Tiburcio, alam nilang ito ang dapat gawin. Pagpasok naman nila sa kakahuyan, bigla namang napasigaw itong si Yotyot nang maabutan siya ng isa sa mga nilalang. Bumaon ang matatalas nitong kuko sa kanyang binti, dahilan para bumagsak siya sa lupa habang pilit na nakakapit sa 2 maliit na punong kahoy. Akala niya noon katapusan na niya, mabuti na lang may lalaking humawak sa kanya. Dahil sa tulong nito, napilitang bumitaw sa kanya ang aswang. Yun nga lang, dahil sa kanyang pinsala, medyo hirap na siyang maglakad. Subalit sa kabila nito, pinilit niya ang kanyang sarili hanggang sa unti-unti na silang nakalayo sa lugar. Ayon sa kanya, ang taong tumulong sa kanya noon ay yung katrabaho niyang mabigat ang kanyang loob. Naangasan kasi siya sa kilos nito, tapos sa pamamaraan ng pananalita nito. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, ito pala ang magliligtas sa kanyang buhay. Hindi siya nito sinukuan hanggang sa makalabas na sila ng gubat. Katunayan, ito pa ang nag-abiso sa kanya ukol sa mga bagay na kinakailangan nilang gawin. At sa kabutihang palad, nagbunga ito. Nakaligtas sila sa kapahamakan, subalit ang kapalit naman ay ang buhay ng kanilang kasama. Sa kabuuan, 4 lang sila na nakaligtas. Yung iba, ilang araw pa nilang hinintay pero
hindi na bumalik. Dala ng takot noon ni Yotyot, nagdesisyon siyang umuwi na sa kanila. Wala man siyang kasalanan pero pakiramdam niya noon, nagtatago siya. Hindi nagtagal, nang medyo nakalimutan na niya ang tungkol sa mga nangyari, bumalik na sa dati ang kanyang buhay. Akala niya magpapatuloy na ito pero ilang araw bago matapos ang buwan, bumisita sa kanila ang lalaking nakausap ng amo niya. Direkta itong pumanhik sa kanilang tahanan para lamang kumprontahin siya. Nang masipat naman niya ang mga ito, di naman niya maiwasang magtago. Halos mabaliw-baliw na rin siya kakaisip kung ano ang kanyang gagawin. Maya-maya pa, pagtawag naman ng kanyang ama sa kanya, dito na siya napilitang kaharapin ng nilalang. Huwag kang mag-alala, bata. Wala akong galit sa mga katulad mo. Alam kong nagawa mo lang to dahil sa pangako ng amo mo. Naparito ako para ipagbigay alam sa'yo. Nakasalukuyan ang kinakaharap ni Tiburcio ang kanyang parusa. Mamuhay ka ng malaya. Kalimutan mo na ang mga nangyari. Matapos naman itong makapagsalita, umalis ito ng walang pasabi. Nang marinig naman ito ni Yotyot, pakiramdam niya noon na walan siya ng malaking tinik sa kanyang lalamunan. Dahil sa kanyang mga nalaman, muling nanumbalik ang kanyang ngiti. Bilang parte ng pagdiriwang, araw-araw siya noong nagpapakalasing kasama ang kanyang mga kaibigan. Nung maramdaman niyang wala na siyang alalahanin, nagpasya siyang ituuna ang kanyang wisyo sa hanap buhay na meron sila. Magmula noon, hindi na rin niya ninais pang mag-ambisyon ng mataas kumpara sa kanilang kinikita. Napagtanto niya kasing kaakibat ng mga ambisyon ay ang matinding panganib na kinakailangan mong daanan para lamang makamit ito. Hanggang sa kanyang kamatayan, pinanindigan niya ang ganoong paniniwala, buhat na rin sa kanyang mga naranasan noong siya ay bata pa at sa piling ng amo niya na isang nagbagong aswang na si Manoy Tiburcio.